Hello mga kawigel, welcome back po sa channel po natin. Sino si Richard? At kung bago po kayo, ako po si Richard. At meron po tayong mumukbang dito na crispy tumbong. Yan, tumbong ng baboy. Tapos meron po tayong Max Style Fried Chicken. Pinartneran po natin ng pork ginisang toge. Tapos meron po tayong soft drinks dito. At meron po tayong manghang na suka. Yan, maraming bawang at sibuyas. Yan, bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagka-pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang bagkainan. Nawa po lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyong bugtong na anak sa Kristo na matapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo.
Yun po, natapos naman po yung masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagalab niya ngayong araw nito. At maraming salamat po kay Ma'am Ella Orendain at kay Ma'am Shane 28 sa pagbigay po sa amin parati ng stars po. So maraming salamat po. Pero bago po yan,